sa mga Pangasinan, let's play small town melody. Timer ready. Portioning number 37, 37. Babalik po natin ang ating piling numero para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Setting number 13, 1, 3. Ang ating number combination para sa ating second row ay magnet ay 37, 13 sa order. Kung nasa sa lahat ng nanalo, kung si Dr. Venus ay isang 3 sila souls, yung